Checking in sa ating programa 7 minutes past the hour of 8 and welcome to another edition ng PTS. This is the second week. We start things at 7:30. Second week. Nag-umpisa tayo last week eh. So this week. Oh. Diba? Ano bang day yung first last week? Friday. Oh, Friday ngayon. So kahit ganun. Yes. So, finally, sinagot na po niya yung tanong ko. Hello po. Kasi kanina ini-ignore ko siya. Anyway, sa mga kasama po natin sa araw na ito, it's 8 minutes past the hour of 8. We are on a new time slot, 7:30 all the way till 10 o'clock. Kuya Mike po sa araw na ito and DJ Jin on the other side, the confusing lady of this week. Lagi. Ayan. Sa mga kasamahan po natin sa araw na ito, hello po sa inyo. At magkakasama po tayo all the way till 10 o'clock. Unahin muna natin ang mga pagbati po natin sa iba't ibang parte ng daigdig. Kami po ay nakikiramay sa lahat po ng naiwanang anak. Hindi, lahat sila nasa San Francisco yata. Sa US. So lahat ng mga anak niya. Lahat ng kanyang apo. Tapos yung kanyang apo sa tuhod. Di ba? Baka hindi nila alam kung sino. Si Captain EO. Yan. The patriarch of the Magellanic Penguin Colony. Sa San Francisco, California. Yeah. Right? Sa mga loob ni DJ Jin kasi 40 years old siya. Oo. Tapos hindi ko pa na-meet. Oo. Kaya sobrang sama ng loob niya. Yeah. So, ang imagination niya Wild. Yun. Finally, inamin din niya. Okay, so mga kasamahan po natin, binabati po natin lahat ng ating mga kasamahan sa South Pole, New Zealand, Australia, karatig na isla, and Asia. Middle East or gitnang silangan. Kasama rin po ang ating mga kasamahan sa Africa, Europa, at sa North Central, South America, and right at the North Pole. Pagbati po namin sa inyo ng magandang gabi, magandang umaga, magandang hapon, saan man ho kayo naroroon. Kami po ang PTS, PinoyTayoSanman. Dito po sa Hong Kong, and we are inside the boat. Isa lang yan. Oo. Ang barkong hindi umanda. Ang barkong pinapalitan ng tubig every now and then. Oo nga, no. Weird. Actually, hindi siya laging may tubig. Oo, hindi siya lagi may tubig. Ngayon ba may tubig siya? Wala yata, no? Hindi pa yata ako nadaan. Hindi ko napansin. Hindi. Pero maraming tumatakbo doon. Saan? Ganyan siya kalaki. Mga best friend ni DJ Jin. Hindi, ni Momo. Okay, sa mga kasamaan po natin, kayo po ay nakikinig sa ating programa. We are live on AM 1044 as well as the following platforms. Facebook.com /PinoyTayoSanman. Sa YouTube, available Metro po kami Plus. sa Metro Plus 1044. Available din po kami sa app. Speaking about app, it's Metro Plus. Just to let you know, hanggang August 1st na lang po ang Metro Plus app. Oh, really? Yes. After that, nasa Metro Broadcast na po kami. Okay. Okay? Just to let you know. And available din po tayo sa www.metroradio.com.hk. So, sa mga pagbati po natin sa ating mga kasama ngayon, binabati po natin si... Sino yan? Take it away. Si Kat. Tita Kat. Sabi niya, ay hindi, nagta-Taiwanese siya. Basta good evening Hong Kong. And Wan Shang Hao. Shanghang. Shanghang. Okay. Hi kay Rio, kay Violetta, kay MJ, hello kay Maurice, kay Edita, kay Vilma, kay Ruby, kay Rootsky, kay Cecilia, kay Nina, kay Ro, kay Grace, kay Jim Nilo, kay Jasmine, kay Jessica, kay Malu. Siya pa ba nandito? Si Tita LV. Hello. Okay. Weather? Bilis Weather natin, ika-9 na po tayo bukas ng Hulyo. Ang kalagaan ng panahon, meron pong pagbugso-bugsong Pagolan. Inaasahan po ang ating temperatura ay nasa pagitan po ng 28 hanggang 32 centigrado. At ang humidity po natin ay namamagitan sa ika-70 hanggang 95%. Mainit. Sa 3 araw, Linggo, Lunes, Martes. 28 to 33, 60 to 90% humidity. Actually, today, ang ganda ng panahon. That's nice. Mainit siya, but it's not humid. Oo. Di ba? Yes.
I like it. Pero paglabas mo, nung lumabas ako dito kanina, para kunin yung pagkain natin, nag-cloud yung nag-fog up yung phone ko. First time. Oo. Baka ginutom din siya. Or dahil malamig lang talaga doon sa opisina nyo. Oo, malamig talaga doon. Ayun, baka yun yan. Okay. Lagi naman malamig doon sa opisina. That's true. Sa iba pa nating mga forecasts, mula Miyerkules hanggang Sabado sa susunod na linggo, at 13, 14, 15, 16. Inaasahan ang ating, makikita nyo po sa weather forecast natin, nakikita nyo po yung ulap, lumalaki ng lumalaki. Oh. Di ba? Yeah. Nitatakpan niya yung sun. Yung araw. Yeah. 28 to 32 sa darating pong 4 na araw, simula po Miyerkules, Huwebes, Biyernes, Sabado. At ang kalagayan po ng panahon ng ating humidity ay mula sa 65 to 95%. Ba't nakanga ka dyan? What's the problem? It's already half month. Yes! Sa susunod na week. Oh my golly ba? Wow. Bitch by golly. Wow! Di ba? Ano? Pero for a lyric, okay. Ang random na natin. Sige. Random ka naman lagi. For lyrics like that, ang weird niya. Bakit kasi, weird yun? Kasi di ba ang mellow-mellow niya, tapos biglang yun yung ano mo. Betcha by golly, wow. See? Tapos, yun yung nararamdaman ng tao. Anong gagawin mo? You're the one that I've been waiting for forever. Diba? Sa bagay. Diba? Okay. Paano ko sasabihin sa'yo nung ngayon nung naliligaw sa'yo? You know you are betcha by golly, wow. Ano sasabihin mo? Ha? Ha? Nga ka, no? Ha? What? Ano yan? Ang sabi? Kasi it's a phrase that, or an expression that we don't seem to hear na. Wala na yun. Diba? Wala na. So, weird. Yes. Okay. Good evening, sabi ni Leia Palma. Pakibati naman po, please greet po ng 16th birthday ang aking alaga na si Cleona Chan. Dito po kami sa Korean restaurant. Thanks a lot. Wow. Hey, Cleona! Is that, did I see Cleona. it right? Cleona, right? Yes. Cleona Chan, happy birthday to you. Sweet 16! Yes. All right. Alright. Happy birthday to you. May you have many more birthdays to come. Mm-hmm. And whatever your wish will come true. Nasira yung ano. May sasabihin pa ako eh. May sasabihin pa ba? Sorry. Inunahan mo na naman ako eh. Na-excite ako eh. Oo. Kasi parang Disney. Ikaw pa naman, Disney ka pa naman. Eh. Hilig mo sa Disney. Ayun. Parang full size yata si Tita kaya nagbayad siya ng property development. Parang, nasa baba siya. Bakit? Paano mo alam nasa baba? Nasa baba siya. Oo. Wala siya sa Rolling Hills. Wala siya sa Rolling Hills. Nasa plains naman siya. Nasa plains siya. Oo. Plains. Nasa plains. Parang gusto ko yung nasa likod niya eh. Coffee maker yun eh. Oo. Pero walang kape. Walang kape. Parang hindi ginagamit, no? Oo, parang hindi ginagamit. Pwede kaya dalhin dito yan. Good evening po sa lahat. Kuya Mike, DJ Jen, Tita Carrie, katatapos lang ng dinner, sabi ni Helen. Si Leia Lopez, kasama rin po natin ngayon. Si Tita Emmy. Hello! Si Pearly. Hi. At sa lahat po ng ating mga kasama sa araw nito. Yes. He's not in the Rolling Hills. No. He's right at the plains. Yes. And he's fully. Charged. Siya na nagsabi nun. nun. Okay! Ang pinakaantay nyo na pa, walang iba, kung hindi ang inyo. Hoy! Ako ba? Ikaw yun! Tita Karina. Pinagod ako. Bigla ako nalupat nun ah. Yes, magandang gabi po sa inyong lahat. Mayong gabi sa inyong tanan, Diyos maranabanggi sa inyong gabos, na imbag na rabi ka na kayo amin, masanto siya labiid si kayo namin, maya pabengi, kay kayo nga, good evening at salitang Arabic, masahal kia. Buenas noches, señorita, señora, señores, muy puko-puko, is muy tanggal di ko, no pwede ka na po porque grande batch, strawberries, armalite, prakatakatakatakatak, nung kanong, nung kaputol, buenas noches, buonasera, mi amigo, mi amiga, mi amici. Ayan, ako Friday na naman po, and sorrowful mystery.
Wala ko tayo kagabi. Pasensya na. Oksan. Ano babawi? Bale, okay. Tama-tama yung sinabi mo. Sorrowful talaga ngayon, Friday. Oh. Memorize na ni Kuya Mike. Oo, kahapon, At luminous. Luminous. mula po dito sa Kainta, mainit na pagbati po sa inyo kasi mainit ang panahon. Grabing init ang panahon. Yun. Grabe. Ay, nako, kung mainit dyan, mas mainit Ulan. dito. Yo. Polan? Oh, ilan dyan? Umuulan? Anong ulan? Music Polan. Dito, 34 feels like 39. Per blue Pareho lang. skies. Ha? Pareho lang. Pero Pareho dito, lang. hindi Pareho kami, hindi nag-aagaw yung ulap at saka talaga mainit. mainit siya pero dry siya eh. Dry-ish. Dry-ish siya eh. So pag Dito, mainit siya pero wet. Oh, okay. Sa dry na lang ako. Yes. I'm so wet. Okay. Ako doon ako sa wet. Di ba? May mga signboard na slippery when When wet. wet. Diba? Drive slowly. Drive slowly talaga. Because you might Slip. Trip. Slip. Drive You will- slowly. you might slip slippery, or when trip. wet. Ayan. Okay, tuloy-tuloy muna tayo sa ating mga pagbate, Tita Cares. Ito muna para sa ating mga birthday celebrant. Oy, birthday celebrant. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday, happy birthday. Maligayang bati sa iyong karawan. Happy birthday to you. Would like to say happy birthday again, one more time, to Cleona. Yes. Chan. Happy birthday to Cleona. May you have many more birthdays to come. Sweet 16, Tita Carrie. Yes. She's celebrating her 16th Wow. birthday. Yes. Oh, nagkikandy pa yan. Cotton candy. Binabati rin po natin si Kuya Janrick na Mhm. birthday today. Correct ka dyan. At sino pa yung may mga birthday dito? Pa-shoutout daw, sabi ni Tita Edna, kay Sister Leonie Grazi sa masarap na lunch at mainit na kapi. Si Ann Daliva nasa YouTube, sabi niya pa-shoutout sa aking friend na si Dory na always present dito Yun. pero tamad mag-reply ng message ko. Ay, nako, hindi Nako. pwede yan. Lalo No. na dito sa aming programa. Oo. Yung mga katamaran, hindi pwede. Naimbag na rabii, kada kayo amin. Yeah. Color. Dapat pag nag-message sa inyo, may message nyo rin. Okay. Paano, anong response Diba? to pag nagme-message? Hindi, kasi nag-message sa'yo di ba? Oo. Kahit pusuan mo lang, i-likes mo lang. Oo, courtesy yun no? Courtesy yun. Oo nga naman. Or baka Ito yung, katulad ko Ano katulad mo? Kasi Na- mananahimik ka lang. na nagre-reply pala ako sa ulo ko. Tapos hindi ko tinatype. Parang gano'n na ngayon. Ayun. Happy birthday, sabi ni Tito Solvic sa kanyang mga kaibigan na si Terry Teresita Macapanas at si Betty Beatriz Rodolfa. Yes. Uy, binabati ni Tita Gertrude ang kanyang apo na si Johan. Pag-greet ng happy 24th anniversary ang St. Cecilia Group sa Catholic Center from Tita Solvic. Yun. Si Tita Jenny Valles binabati ang kanyang pamangkin na si Adrian Kalangian. Happy birthday. Ayan. Yun. So, meron pa ba? Sabi ni Grace Albaten, Tita Carrie, di ka babalik ng Baguio, aabutan pa kita soon dyan sa Baguio. Happy birthday sa lahat mo ng mga celebrants sa buwan na ito. Hi. Alam mo naman, Mga 2 weeks from now, nasa bahay. ayun, sabi, Grace, Akala ko nandito na ulit siya. dito, nung isang taon pa yun eh. Pa-shoutout sa aking kapatid na si Mag-1 S. year na pala ako sa Si S9. It's her birthday, July 8th. That is today. Happy birthday. Oy! Happy birthday! Yun, no? Swerte siya, ha? Lucky number yan. 8. Oo nga eh. Happy birthday din sa aking kapatid na babae. Birthday niya sa 16. Kung tulog pa yun, Huh? Sino yun? Mga magigising. Sino yun? So, happy birthday sa lahat ng mga birthday celebrants sa araw na ito. Boom. Okay. Si Tita Carrie nagpadala sa atin ng isang
message. Oo, nakakagulantang. Naalala mo ba yan, Tita Kerry? Kumakalat daw yun sa Discovery Bay. Okay. So, let me just make this clear. Ito po yung marites po natin sa araw na ito. No? At gusto namin siguraduhin na nakikinig lahat po ng mga taga-Discovery Bay. Okay? Dahil ang sulat dito na pinadala sa atin ni Tita Kerry ay ganito. Let me just make this clear na galing po ito kay Celine Dinyon. Si Celine. Dinyon. Si Celine din siya. Oo. Okay. Doon po nang galing yung... Pangalan Hindi, pala. Oo, pinorward na kay Tita Kerry ito eh. Nagkit yung pangalan. Hindi, yun ang pangalan niya eh. Celine Dinyon. Oo. Diba? Yun yung pangalan sa Facebook. Oo. Kaya nga Kailangan basahin natin. babasahin ko ha. Babasahin ko para maintindihan nyo. Babasahin ko muna. Oo. Huwag ho kayong Mag-react maghumusga. muna. Oo. Basta babasahin ko siya. Bawal judger. Bawal ang judge. Ano? Bawal judger. Ang judger. Okay. No, bawal judgmental. Ayun. Ayun, Mas okay. matindi yung kay Tita Kerry. Huwag daw Bawal maging judgmental. Okay, Okay. let's go. 2 days ago po ito na ipinost ni Celine Dinyon. Okay. Ang nakalagay dito, permission to post. I would like to invite all my co-fellow OFWs here in DB. Ano ibig sabihin ng DB? Discovery Bay. This Sunday, itong darating na Sunday, 10 a.m. sa Siena Park 2. If you would like to do your e-registration for OEC, dating BM online. Okay? Whether you're going home or not, if you have not done it, please join this Sunday. Okay. Volunteers from our PCG. PCG is Philippine Consulate General. Is coming to assist how to registered before August 1st. If you did not want to pay pag-ibig or you can be member 2 after the date, mandatory na pag-ibig membership. Please spread to invite your friends as well. Also, prepared all the information for e-registration. Also, to avoid na kuha kayo ng insurance sa Pinas. Better get your OEC here in Hong Kong before you go home. Tama naman. May mga points na tama. May points na tama? May points na Okay. questionable. So let me just make it clear. I have just spoken to people who are involved supposedly na sinama dito. Sa ano na to? Okay. Ka-text ko lang po, ka-WhatsApp ko lang si CG, Rally Tejada. Good evening, sir. Good evening, sir. Si Sir Tony Villamor, ang ala natin dyan sa consulate. Yes. Ka-Viber ko naman siya. At si Sir Raymond. Tatlo. Tatlo ng pag-ibig. Yeah. Let it make... Kapag-ibig. Oo. So let me make it clear na hindi po organisado ang event na ito nor any volunteers from the PCG will be part of this event. Okay. Wala hong koneksyon ng PCG. Wala rin koneksyon ang Polo. Hindi rin natin alam, Chip, hindi rin natin alam kung yan ba ay old post o bagong post. Well, ang masasabi ko lang dito, I can confirm it that this is a relatively new post because it is concerning the OEC and pag-ibig. And also the insurance. And the insurance. Oo. Okay? Which we've already tackled. Discussed. Oo. Diniscuss na ho natin. Malawakan na po nating diniscuss po ito dito sa ating programa. Yes. Okay? So, gusto ko lang pong linawin ito, ha? So, wala pong volunteers or ang Philippine Consulate General Hong Kong ay hindi po kasama dito sa event na ito. So, hindi po nila sanctioned yung event na ito. Kung ano man Ibig yan. sabihin, wala silang kinalaman. Correct. Wala silang Okay? kinalaman. So, doon sa mga nagsasabi na kasama daw ang consulate dito, wag naman ho nating gawin yon. Kasi mali ho yun eh. Di ba? Yes. Wala ho kayong permiso na gamitin po ang pangalan ng Consulate General sa mga usapin na ganito. Pangalawa, yung sinasabi nilang yung sinasabi po nilang insurance, natalakay na ho natin ito. Let me make it clear na yung insurance na meron na kinuha sa inyo ng amo ninyo dito sa Hong Kong,
mandatory po yun. Right? So, yung insurance na yun, pwede nyo na hong gamitin yun as an insurance nung hinahanap sa inyo kung uuwi man kayo ng Pilipinas. Yung cover page. Ang kukunin niyan lang sa amo nyo is yung cover note page. No? I-photocopy nyo yon or i-screenshot nyo po yon. Sakaling hihingiin po sa inyo yon sa Pilipinas, yun po ang ipapakita nyo. Okay? So wala na ho yung sinasabi na insurance. Oo. Okay. So yung sinasabi nila yung pagdikit ng pag-ibig sa OEC. Kung matatandaan nyo, napag-usapan na rin po natin ito. 'Di ba? In fact, nung pinag-usapan po natin ito dito sa ating programa, let me make this clear. Ito, na meron po kayong WhatsApp na pwede pong i-message direkta sa Pilipinas na makukuha nyo po yung membership ID nyo sa Pag-ibig. Right? Umpisa po yon. So, pwede nyo na hong gamitin ninyon. At naalala nyo po, nakasama natin dito si Raymond Ramos ng Pag-ibig. Sir Raymond, At yes. sinabi ni Sir Raymond nung panahon na yon na pinag-uusapan pa Oo. ng POLO or ng Department of Migrant Workers ang kumbaga sama ng OEC at Pag-ibig. Tama? Tama. Okay. So may binitawang salita dito si Sir So, Raymond. wala pang pinali na siya'y kasama. Pinag-uusapan pa lang. pinag-uusapan yung final printout, Tita Kerry. Ngayon, Opo. lumabas ngayon si Raymond dito. Eto na. Sabi ni Raymond, good evening po. According to ALA, Assistant Labor Attaché Antonio Villafuerte, starting August 1st, 2022, for implementation of Pag-ibig MID number prior to OIC issuance. Okay? So kaya nga hinikayat na po namin kayo, 'di ba? Na kumuha na po kayo ng MID ninyo. Oo, yung Sakaling MID number. pag-implement nito, wala na ho kayong magiging problema. Yes. Okay? So, sinabi dito na yung MID prior to OEC issuance during doon sa kanilang Zoom meeting ng POEA Manila. Pero, nag-aantay pa rin ang Polo Hong Kong sa final guidelines ng POEA. So, hanggat wala pang pinal na desisyon ang POEA or yung final At guidelines hindi pa ho ini-implement yung pagsama or pagsanib puwersa po ng OEC sa pamamagitan po ng POEA at ng Pag-ibig. Okay. Ngayon, ito, gusto kong klaruhin ito ha. Finally, itong e-registration na kahit na hindi po kayo uuwi, na pwede na kayong kumuha ng e-registration. Huwag ho kayong kumuha kasi ang validity po ng e-registration or ng OEC ay 2 buwan lamang. No, nagsayang kayo ng effort. 'Di ba? 2 buwan lamang. Kung pauwi po kayo ng Disyembre, huwag kayong mag-ano ngayon. Oo. Yes. Di ba? Ang akin lang po kasi bato-bato sa langit, tamaan ho, huwag magagalit. Okay? Gusto ko lang pong klaruhin ito. Ha? Na marami na hong tayong naririnig na pinagkakwartahan po itong pag-fill up ng e-registration, Tita Kerry. Naniningil lang iba dyan ng $70 to $100 para tulungan lang mag-fill up ng form. Ganun? Oo. Hindi naman maganda yun. Tapos you're giving your information to total strangers pa. Perwisyo yun, hindi tulong. Totoo yun. Tapos noon, tama yung sinasabi ni DJ Jin, binibigay mo yung personal mong information, ilalagay siya doon sa e-registration, mali yun. Oo. Ang inano natin, hindi si Celine, ha? Hindi. Para mas klaro, ha? Hindi si Celine. Yung mensahe lang, no, yung mensahe at saka yung mga proseso, Mhm. ito po yung nilinaw natin. No? Ito sinishare sa atin. So sinishare lang natin para at least hindi na natin paliliwanag lang sa isang tao, paliliwanag natin na sa pangkalahatan na nakikinig sa atin sa Discovery Bay. Correct. Kasi marami tayong listeners dyan eh. Correct. Sa Discovery Bay. At maganda naman yung intensyon ni Celine, kung sino man yung ano na yun. Kaya lang, ang mali nga lang doon,
kung yan ay ano ngayon, yung sa ngayon nyo ginawa, no? Hindi yan old post or baka nagkamali lang yung ating kababayan, mingi tayo ng paumanhin. Pero kung yan po ay bago lamang at naikabit ninyo ang PCG o ang Philippine Consulate General's Office nang wala kayong pakikipag-ugnayan, yun po yung pinupunan natin, mali. Mali po yun. Kasi kailangan, pagka ho kayo nagpo-post ng ganyan sa sino man at gusto nyong ipakalat, no, kailangan ho nakikipag-ugnayan ho kayo, 'di ba? Sa tamang departamento o yung sa atin sa PCG, sa Polo, sa Pag-ibig para po at least malinaw. Kasi 'di ba baka mga mamaya lang natin mga asosasyon or mga gustong makatulong. 'Di ba? Sa ganun. Maganda po yung ninyo, yung adhikain ninyo, pero ang mali po doon yung inyo pong proseso. Proseso. Oo, hindi tayo dumaan sa tamang proseso. Ayan, malinaw na walang kaugnayan ng Philippine Consulate General's Office, walang kinalaman ng Polo, walang kinalaman ng Pag-ibig. So, yun po yung nililinaw lang natin. Mahirap po kasi, no? Kagaya na nga sinasabi natin, may mga kumikita nga dyan. Sumisingil lang $70 to $100. Imaginein mo yun. Ayun, mali yun, ha? Mali yun. Doon sa mga gumagawa ho niyan, hindi ho kayo nakakatulong. Nagsasamantala ho kayo sa ating mga kababayan. Bad. Di ba? Kasi ang pagtulong ho, bukal. Walang perang involved. Di ba? Kung kayo man ho ay may kaalaman, may kakanyahan na para tulungan ang ating mga kababayan. Let's say, walang mga computer illiterate na hindi walang kinalaman sa pag-online, talagang ayaw mag-upgrade ng kanilang kaalaman, di ba? Para dyan. Yung iba naman, wala talagang cellphone na maayos. Doon pa rin sila sa para makatipid. No? Sana kayo pong mga mayroong time, di ba? At mayroong knowledge. Tumulong ho tayo ng naaayon sa ating In fact, Panginoon. Di ba? Yung pagtulong na maayos. In fact, let me commend yung mga kasamahan natin sa Polo, ha. Dahil marami ho doon, pag nag-a-apply po kayo na magpatulong sa OEC or sa e-registration, 'di ba? Marami na ho nagvo-volunteer doon. Ang dami nating volunteers, ha? Ang dami po. Meron ho silang isang mahabang mesa doon. May kanya-kanya ho silang laptop. At ang ang gusto ngang gawin ng Polo dyan, sinabi sa akin ito ni Ala Tony, na pagdating nyo doon, i-assist kayo, nagagamitin nyo po yung mismong laptop. Tapos, aanuhin kayo, i-guide po kayo para matuto po kayo. Yun, ganun po yun. Walang bayad. Walang bayad yun, walang bayad. Sa panahon yun. Oo. Kasi yung iba tamad Opo. Sorry, ha? Yung iba tamad talaga. Kaya kung may nagsasamantalang ganun, sinasamantala kayo. Yun, mismo. Naku, diba? Sobra yan, sobra. Oo. Hindi po talaga maganda yan. $70, $200. Oo. Pag-input lang ng information. Mismo. Imaginein mo yun, di ba? Kasi, ito na nga, pinaabot na rin po natin sa tanggapan po ng POEA. Mahirap po talagang gamitin. Kami ni DJ Jen, we've already done it. Mahirap po talagang gamitin yung e-registration. Specifically, pag ginagamit nyo po sa telepono. Kasi hindi siya user-friendly for the phone. True. No? True. Ang niya, yung format niya talaga is for websites. So, pag inanong po nyo sa phone, instead na pahalang siya, di ba? Na pahaba ganun siya. Pa rin. Sorry. Di ba? Wide pa rin siya. So, ang ginagawa nyo, pag nag-fill up po kayo, gumagalaw yung nyo. So, kaya kung nagkakamali-mali po kayo sa input. Ang masakit pa nga dyan, pag nakapag-input na po kayo, tapos mali, hindi nyo pwede siyang i-edit. Kukuha kayo ng ticket, di ba? Tapos, mag-a-apply po kayo, yung mismong IT ng POEA, yun yung makikipag-ugnayan sa inyo. Pero tandaan nyo po, meron hong 10 milyong OFW. Ilan ho yung nakiki-access doon sa sitwasyon na yun? That's true. Alam mo, diba? alam mo ang pangit lang, Chip, tsaka sa ating mga kababayan.
Ginawa ho kasi yung sistemang ito nang hindi ho talaga nagkaroon ng malawak na konsultasyon. Maganda po yung layunin ng POEA, di ba? Na para, dahil nga napanahon yung pandemic, di ba? Para online na tayo. Pero ang hindi nga lang nila naisip, na hindi lahat ho Agree. ay computer literate. Agree. At hindi lahat ay merong kakanyakan at merong na cellphone. Di ba? Yun eh. Kaya kailangan yung sana yung mga polo office na sa iba't ibang bansa na meron. Di ba? Sana palawakin nila yung serbisyo. Lakihan nila. Hindi yung napakaliit, lalo na dito sa atin, sa Hong Kong. Kung wala yung mga volunteers, mabubulunan at nabubulunan na nga ngayon eh. At saka, Kaya malaking utang na loob ng polo. Hindi, ito lang para lang malaki ang utang na loob ng polo sa ating mga volunteers, yung mga member ng asosasyon. Agree ako dyan. At individual. Agree Na ako. nagtsatsaga, imbis na day off nila, dapat yan ang parangalan. Yan ang bigyan ng parangal at pasasalamat. I agree. Marami talaga namang mga huwara naman po talaga yung may puso na talagang gustong tumulong, di ba? Ang question ko lang diyan, mag-ingat lang po tayo sa paggamit ng mga pangalan ng ibang tao sa mga ganitong sitwasyon. Kasi hindi naman tama po 'yun eh. Kung nakakapag-attract kayo dahil hindi kayo maka-attract, ginagamit yung ibang tao para lang maka-attract ng attention. Hindi po. Ang gawin niyo po, kung gusto niyo po ng ganun, humingi kayo ng pahintulot, 'di ba? At they would probably also be Assisting willing you. to send or assist you sa mga Oo. ganitong sitwasyon. Hindi yung ginagamit niyo po kasi alam mo madali po 'yun eh, madali nga mag-post eh, 'di ba? Oo. Question Madaling mo lang doon, magsabi. madaling magsabi din. Pero alam ba natin yung ginagawa natin? Yun ang doon. Yun ang pinaka... So ingatan po natin yung sarili natin sa mga ganyan. Kaya nga... Dumapat pa naman ang Marites. Oo, grabe, di ba? Sabi. Oh, babalikan namin kayo ha, magbe-break mo lang tayo. Give us about a minute and a half. We'll be back. Don't go away. Metro Plus, Hong Kong's weather. Becoming cloudy with a few showers and isolated thunderstorms. The minimum temperature will be about 28 degrees, hot with sunny periods during the day tomorrow. The maximum temperature will be around 32 degrees in the urban areas and a couple of degrees higher in the new territories. Moderate east to southeasterly winds. Relative humidity stands at 78%. For the outlook, fine and very hot in the following couple of days. And that's the weather from Metro Plus, your connect. Doing housework after a long, busy day can be frustrating. Why not seek help from professionals? Download the ERB Home Services mobile application to enjoy one-stop free referral of local domestic helpers who are well-trained by the Employees Retraining Board. Services include cleaning and cooking, as well as postnatal, elderly, and infant care. For details, please call 182-182 or visit erb.org. When you go for an outing with friends, remember to bring along fully charged mobile phones with backup batteries and better still, walkie-talkies for communications. In case of emergency, as long as your location is covered by any local mobile network, you can dial 112 to contact the police. Emergency helplines are also available along some hiking routes. Before outing, get the information of the mobile network coverage of hiking trails from ofca.gov.hk. Para sa inyong kuro-kuro, opinyon at katanungan, tawag lang sa 1-834-100, 1-834-100. Pwede ring i-text, WhatsApp or Viber sa 6641-8811, 6641-8811. O di kaya pwede rin sa aming messenger, PTSHK. That's PTSHK. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com, ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/PinoyTayoSanman. Balik po tayo sa ating programa. Sabi ni Jonah dito, DJ Jin? Oo. Yun nga po nangyari sa akin. Di na edit. Wala din reply sa ticket. Kahit yung taga-polo, di na ayos. Nung gagawa ko ng appointment sa POEA, wala naman choices kung saang branch ang appointment. So advice ng polo, punta na lang daw ako ng POEA Manila kahit walang appointment. Meron akong dyan, experience ako Sana dyan. papasukin ako
pagpunta ko doon. Prayer, prayer, prayer. Kaya mo? Kaya mo kung gaano kalaking perwisyo yan, ha? Di ba? Correct. Kung gaano kalaking perwisyo yan. Kaya nga ho sana, kung nakikinig man ho yung may mga taong gobyerno sa atin, no? Dahil bago na ngayon ang pamunuan. Alam ni Toots Opley ang problema ng mga OFW at siya ngayon ang namumuno. Di ba? Oo, doon sa Migrant Workers Department. So, alam nyo na pahirap ang OEC sa ating mga manggagawang Pilipino. Please, tanggalin nyo na yan. Ito, maganda pa dito. Tanggalin nyo na yan. Ito, sino yun? Si Shawnee? Sige, sabihin mo ni ito, sabi ni Shawnee, may mga ibang volunteer maangas pa sa pag-a-assist, lalo na kung wala kang alam talaga. Okay. Let me just, may story ako dyan sa Sa e-registration. POE. Okay, so, yung first niyan, nag-e-registration kasi wala nang BM online di ba? Yeah. So, maglalagay ka. So, papasok ka dun sa ticket kasi nagkamali yung naglagay. No? So, inassist ko yun. Inassist ko yung taong yun na para umano dun sa aalis na yung mag-a-assist. Okay? So, ito yung matindi dito. Alam mo, ginawa ko, tumawag ako siguro sa mga 6 na telepono. Sa Manila, so nagtumawag ka ng 6 telephone numbers para sa Manila. Okay? So, eventually, nakapasok ako doon sa opisina ng POEA head. Sabi niya, sir, huwag kang mag-alala. Papasa ko po ito sa kanya. At ito na ho yung tawagan yung telephone number. So, tumawag ako. IT nang sumagot. Okay? So, this is in fact... Layo IT. Oo, IT na to. Kasi IT na dapat ang mag-aayos doon sa e-ticket doon sa e-ticket. Ito, pakinggan nyo na maigi to. Pagtawag ko doon, sabi ko, bakit ho ganon, di ba? Meron pa kailangan ng e-ticket. Yun yung tinatanong ko. Kasi in other forms, pag meron ho kayong application and you have to put your personal information, dapat meron kayong access to edit it. Kasi sarili mong impormasyon parang yun back edit right? yung Para ganun. kung nagkamali ka man, may edit mo Correct. talaga. Before you proceed. Then sinabi ko sa kanya, hindi ko kasi ganun ang proseso dito. Kaya nga nagtatanong ako sa iyo Tapos nagtaas pa siya ng boses. Hindi ako rin, sa sobrang frustrated ko na, sinabi ko dun sa tao, sabi ko, baka alam mo, kung ayaw mo yung trabaho mo, ito sinabi ko sa kanya sa sobrang angas na No? Sinabi ko, kung ayaw mo yung trabaho mo, siguro mas mabuti na lang siguro, ipasa mo na lang sa ibang tao. Alam mo, sinabi sa akin, wag ho kayong mag-alala kasi meron na po akong bagong trabaho. Lilipat na po ako sa susunod na linggo. Ganun ho yung sinabi sa akin. Love it! I love it! Tingnan nyo yun, ha? Pati sila, they're frustrated na. Ito, IT na yun, ha? So, sabi ko, anong gagawin ho? Sige, huwag kayong mag-alala. Nakita ko na po yung account nyo, nandito na. E-edit ko na siya. Okay? So, pero tingnan nyo lang ho yun. Yun mismo, IT na yun. Ilan po ang telepono ng tinawagan ko? 6. Tsaka yung hirap nun, ha? Oo. Yung hirap nun, Yes! Di ba? So, imagine mo, ako, mapursige ako because I wanted to really see kung saan talaga pupunta yung e-ticket na yun. Tapos, di ba, buti na lang, nang-angas yung IT na yun kasi kung hindi, alam mo naman ako, pag nang-angas na, hindi ko talaga tatantanan yun. Biglang lilipad si Kuya Mike papunta ng Manila. Hindi ko tatantanan yun. Sinabi sa akin, pangalan mo, kung hindi mo alam yan, kung ayaw mong sagutin at maghanap ka na lang ng ibang trabaho, huwag kayong mag-alala, sir. Next week, wala na ho ako rito. May bago na ho ako trabaho. Sana happy. Kung sino ka man, I hope you're happy where you are now. Imagine niyo po yun. Okay? So, the frustration, kung alam niyo po kung ano yung kumbaga, nararamdaman yung frustration. Mas ako grabe pa kasi, inayos ko yun. It took me at least, 4 na oras. To That's go half day. through that. 4 na oras just to go through that. That's half day working. Diba? Tingnan niyo po yun, ha? Tapos pwedeng i-adjust. That was when the e-registration was bago pa lang. That was last year. Shucks. When people were not wanting to go home. Imagine mo yung bulto ng umuuwi ngayon. Eto, may sinasabi dito si Dea ulit. Yung friend ko po nagpunta dahil may appointment. Tapos pagdating naman daw po doon, ang tagal.
ng pila. 3 hours po sa pila. Tapos, nung siya na, sabi lang, ano doon? Panuudin mo. Ang alin? Ano Yung may ginagawa papanoorin siguro. ka eh. For 3 Yung hours. proseso, step by step. See, alam niyo po, Eh, ito lang po masasabi ko po sa inyo. Let me just explain to you. This boils down, lahat ito, okay, ang sentro nitong nangyayari po sa POA, tama yung sinasabi ni Tita Kerry, I hope Toots Ople is listening, o sino man sa kanyang tanggapan ang nakikinig o mas malapit sa kanya. Oo. Tatandaan nyo lang po, sa akin, it's a trust issue eh. Oo. Okay? Kasi alam na po, palasak na ho kasi sa ating lahat ng mga OFW na iniiba natin ang pangalan natin, Oo. iniiba yung edad natin, Oo. iniiba lahat, di ba? Oo. So, kung consistently natin iniiba yung information and we're not following the right information na nakalapat po sa ating mga passport at nagsisinungaling tayo, Yeah. ito ho yung ano niyan eh. That's the bottom line of this all. Yun. It's Okay? a trust issue. And gusto ko lang sabihin sa inyo because I had the chance to, in a very, very short manner, na makipag-dialogo kay Toots Ople recently. Ang talagang pinagpupursige ng ating kalihim, no, ng Department of Migrant Workers, ay talagang ipagpursige yung nararamdaman niya sa mga OFW. Sana yon. Pangalawa, salamat naman. okay, is to be able to i-integrate lahat po into IT. Lahat nitong pangyayaring pinagdadaanan natin. So, technically, hindi na tayo kailangan pumunta pa sa POEA. Everything should be done according to na hawak nating smartphone. Gawin nyo na pong smartphone-friendly Oo, website. hayaan nyo na po yung tawag dito, yung mga websites. Kailangan mobile phone Oo. friendly yung mga websites. Actually, dapat automatic yun eh. Na meron siya, di ba? Meron siyang di ba? May Option. script yun eh. Pag Oo. binuksan mo siya para sa Kapag automatic nakita na po yun. website, oo. Correct. Na phone. Yes. So, yun lang po ang pinakamahirap. Parang nag-freeze siya sa Tita Kerry. Nag-freeze Parang, ba siya? oo. Nag-freeze So, sobrang galit niya. Oo. Oo, yung frustration niya. Tingnan niyo na ho yung mukha ni Tita Kerry, ha? Dahil yan po yung frustration niya. Yes. Yes. Yun po napanood na video, sa paggawa po pinapanood po, instead tulungan po sila. Well, I will only be honest with you. Sa being an OFW myself for 33 years, though I don't go through some of what you're going through, yeah. kasi considered na residente po kami rito. But we feel you eh. Nararamdaman ho namin yung frustration ninyo. Alam niyo po, ang bigat ho ng frustration ninyo. Kaya nga nakikipag-ugnayan na tayo directly sa mga kinauukulan. Pero hindi rin naman po natin pwedeng itapon lang sa kanila. Oo. 'Di ba? Hindi lamang natin pwedeng itapon lahat noong sama ng loob natin or shortcomings sa mga representante po ng konsulado or ng polo. Dahil sa dinami-rami po natin. Yes. Diba? Tapos konti lang sila. Kahit na Sobrang 50,000 konti lang lang. tayo, ha? Oo. Kahit na 50,000 Hindi tayo. nila kaya. Hindi na nila kaya. Higit po tayo ng 200,000. Di ba? Tandaan niyo po yun. Sa sobrang laki po ng bilang natin dito, kahit na magdagdag pa ng doble ang tao sa konsulado, hindi talaga kakayanin. That's true. Hindi ba? Hindi talaga kakayanin. Totoo yun. So, ang kinakailangan nating gawin is magkipagtulungan sa isa't isa. Yan po ang ginagawa po natin. Ayan, saksiyan si Tita Kerry dahil kasama yan sa thread natin eh. Doon sa konsulado at sa polo. Di ba? Sino yung tinulungan natin today? Di ba? Yung kababayan natin na may third stage ng colon cancer. Di ba, Tita Kerry? Oh. So, may mga ganitong sitwasyon na hindi dumarating sa polo yun. Nauuna pa tayo dito sa programa. At tayo ho nang dumudulog sa kanila para bigyan ho ng assistance yun. Kasi itong kababayan natin, pauwi na po siya eh. No? Binigyan siya ng kaamo niya na magpahinga ng 2 linggo sa isang hotel. Di ba? So, magtulungan ho tayo. Let's create yung ating hashtag body ko. Importante po yun. Let's go. Oo. Yes. Kailangan At saka yun. doon sa mga nagpupunta ng konsulado,
sana, ano lang naman yan respect begets respect. Agree ako dyan. Respeto po natin. Lalo na po yung mga volunteers natin. Alam nyo, ang hirap po nun, day off nila, imagine nyo, binibigay sa inyo. Sa kapwa niya, OFWs. Walang bayad ho yun. I agree. Yung iba nga nagdadala pa ng kanilang pagkain. Totoo yun, totoo yun. Diba, nakakausap nga natin. Diba? Na dapat nga, pakainin sila ng libre. Diba? Diyan. O kumbaga, meron kang konting allowance man lang for food. Pero ito po, ginagawa nila just to give their time. No? Para sa inyo, sa kanilang mga kababayan. Tapos, hahanapan pa natin ang butas kung nakasimangot, padabog magsalita, o whatever. Sana, intindihin na lang ho natin sila. Agree ako dyan. Intindihin natin. Kayo man ang lumagay sa kanilang kinatatayuan, hindi rin mo ba kayo mababagot o maiinis? Sa ano lang pakikipag komunikasyon sa kapwa ninyo OFWs. Minsan may maangas din na magtanong. Di ba? It goes Both ways. Tita Both Kerry. ways yan. Oo. Ito nga, sabi nga ni Jojo, sabi niya, last June, kumuha ako ng OEC, hirap mag-online booking. Mabuti nandun si ate na nag-a-assist sa mga nagtatanong doon. Sobrang supportive ni ate. Di ko lang nakuha yung name. Binibigyan ko ng 50. Ayaw niyan tumanggap. Mabuti may pandesal na ube, yun, tinanggap. Mahirap talaga kasi sobrang liit ng mga letter at hirap i-click ang site. Jo, kung ako naman sa'yo, tatanggapin ko talaga yung ubing pandesal kaysa naman doon sa $50. Oo. Baka mamaya gutom na kasi. Oo, di ba? Kung sinabayan mo pa ng keso, hindi lalo na. Tetra. Para may Pero panulak. sa totoo lang Chip, sa lahat ng ating mga kababayan dyan, talaga kung dapat ito'y pagtuunan na ng pansin ng bagong administrasyon, yung pahirap po na ito sa ating mga OFWs, lalo na yung OEC na yan. No, dapat ho yan, magkaroon ho kayo ng isang panuntunan na sana yung pong kontrata at pasaporte, di ba? Ibinibigay na, nakaano na po doon. Yun patunay na yun Ano pa kailangan ng overseas employment certificate? Sana, kung mag-i-issue kayo ng OEC, sana panghabang buhay na ng OFW habang nandiyan sa Hong Kong. Hindi yung every uwi, puro sila napahirap na kayo, renew ng renew. Punyeta, di ba? Nakakainis yun. Ginagatasan nyo ang ating mga overseas Filipino workers. No, I totally agree to that. Kasi kung gusto nila ng OEC, talagang patunay na siya'y OFW, habang may kontrata, yung OEC na yan magagamit mo yan. Valid siya, Yes! Tsaka may verification. Tatandaan nyo po, di ba? Ang konsulado nga, tinanggal na nga yung di ba? Verification na lang ngayon, di ba? Yes. Wala nang authentication. So nakatipid na po kayo doon, di ba? Tapos ito, dadagdagan pa kayo ng pasakit, di ba? So talagang hindi ko talaga maintindihan po talaga. I mean, sorry sa sobrang tagal na namin ni Tita Kerry pinaglalaban itong OEC na to, sa natanggalin na siya talaga. Kasi wala talaga ho tayong mapupulot doon Kasi kung talagang gusto ninyo ng OEC, Overseas Employment Certificate, pag nag-apply na OFW, yan na. Wala nang validity or, di ba? Na para i-renew niya pa yan. Isang issuance lang. Then, tsaka ang masakit din, Tita Kerry, doon di ba? Pag kagaya na sinabi mo, if you attach it to the contract, di ba? If pag nilagay mo, nilakip mo na siya sa kontrata, anytime na pwede kang umuwi, wala ka nang sasakit na ulo, di ba? Isa pa yun sa pasakit mo Diba? Isa pa, lalo na kung emergency. Imagine niyo po yun. Wala ka nang oras na namatayan ka. Nangangarag ka na gusto mo nang umuwi, tapos ang iisipin mo, kumuha ng isang papel na nagkakahalagang $20. Saka hindi lang yun, yung pahirap What is $20 kung paihirapan ka? Hindi ka pa makakabalik, maaapektuhan ng trabaho mo. Agree ako dyan. Isip nyo ba yun? Kung talagang mahal ninyo ang mga manggagawang Pilipino abroad, my God, tanggalin nyo na yan. Ngayon, kung gusto nyo pa rin talagang ituloy na siya'y patunay, na siya'y
Di ba? Magkaroon pa ng certificate. Sige, bigay ninyo pero isang isyuhan lang. Ako, Di ba? agree. Na forever na siya. Hindi yung every contract o pag nag-change employer, di ba? Panibago na naman na Ang masakit pa dyan, lalo na sa ang masakit pa nga dyan, di ba? Ang pinakamasakit dyan talaga, it's not about getting the OEC. It's the validity of the OEC. 2 buwan. Yeah. Imagine mo yun. Imaginein mo yun. Kung may emergency ka na naman, kung namatayan ka, na nasa ospital ang asawa mo, magulang mo, kapatid mo, di ba? Ano ka na naman? Kukuha ka na naman yan. Agree ako dyan. And, di ba, Tama it signifies only na dapat daw yung OEC, yun ang nagpapatunay na employed ka sa overseas. Ba't ka pa nagka-contract? Visa? Dito sa Hong Kong, meron ka nang kontrata. Kontrata. 'Di ba? Oo. Verified by the Philippine Overseas Labor Office. Nakatatak ang inyong ngayon, syempre, ngayon iba na yung visa ngayon, 'di ba? Ng immigration dahil A4 paper na siya na QR code na lang. Oo. Wala na yung sticker, 'di ba? But the mere fact that you have that QR code, kung yung immigration nga dito nag-upgrade Oo. na Tayo hindi pa rin. ini-email na lang sa inyo yung kontrata ninyo para hindi na kayo pumunta sa immigration Hindi na kayo kailangan umupo doon sa walkway papasok ng That is immigration, di ba? Hindi na tayo Dahil umusad. nahihirapan. Exactly. Di ba? Hindi nila tayo kababayan, ha? Correct ka dyan. Dahil nahihirapan mga OFWs natin. I agree. Well, sadly, ganun talaga yun, ano? Well, tingnan lang natin para sa atin, di ba? Sana, itong term ni Madam Toots. Secretary Toots Sople, matugunan yan. Na kinabahan lahat ng mga kababayan natin dito, nasa thread. Nagalit si Tita Kerry. Oo, puso nyo. Yung wrinkles nyo. Diba? Matagal na nakakagalit yung issue na yan. Mabuti na lang malayo. Kasi akala natin matutugunan ni Pangulong Duterte. Hindi. I agree. So, yun na yun. Period. In 6 years, natugunan ba yung OEC na para tanggalin? Hindi. Pinag-usapan. Yes. Sinabi ni Belgica na ganito, ganyan, na dapat tanggalin yan. Pero natugunan mo ba bago magtapos ang term? Hindi. Period. Amen. Anyway, thank you very much, Tita Kerry. Puso nyo. Pahinga ka lang muna, ha? Happy We'll see you weekend. next week. Love Sana you. kay Pangulong Bongbong Marcos matugunan. I hope. Inshallah. Inshallah. Love you. Inshallah. Bye. Love you. Mama chup chup. Chup. Bye. Metro Plus, a service of Metro Broadcast. Now the news with Jeanette Gaius. Moscow City replaced a street sign outside the British Embassy with one that read Luhansk People's Republic Square, in honor of an East Ukrainian breakaway territory seized by Russian forces. Russia recognized the self-proclaimed Donetsk and Luhansk People's Republics as independent entities shortly before sending troops into Ukraine on February 24th, saying it was compelled to defend the Russian speakers there against persecution. Ukraine and Western countries say this is a baseless pretext for a war of aggression. Only Russia and its ally Syria recognize the two republics. The British Embassy, which has not changed its address on its website, said it would continue to use the address of Smolenskaya Embankment that it had before the name change, Smolenskaya Naberezhnaya 10. A week after Uzbekistan's deadliest outbreak of violence in nearly 20 years, opposition politicians and human rights groups are challenging the government's narrative that protesters were high on drugs and incited by foreign forces. Authorities in the Central Asian state say 14 civilians and 4 law enforcement officers died during clashes that broke out in the Autonomous Republic of Karakalpakstan in the northwest of the country. Rights activists and exiled opposition politicians say they believe the real toll is much higher. A European rights group, the Open Dialogue Foundation, has compiled the names of at least 58 missing individuals. Uzbek President Shavkat Mirziyoyev has blamed the violence on what he called malicious foreign forces, saying they had been gearing up for years to attack the territorial integrity of Uzbekistan and create an inter-ethnic conflict. He did not provide evidence of foreign involvement or name any country.
The Uzbek Foreign Ministry described the disorder as mass pogroms and atrocities and said most of those responsible for the violence were intoxicated with drugs and alcohol. Former Japanese Prime Minister Shinzo Abe has died after being shot during a campaign speech Friday in western Japan. Abe, who was 67, was shot from behind minutes after he started his speech in Nara. He was airlifted to a hospital for emergency treatment, but was not breathing and his heart had stopped. Hospital officials said he was later pronounced dead despite emergency treatment that included massive blood transfusions. Police arrested the suspected gunman at the scene of an attack that shocked many in Japan, which is one of the world's safest nations and has some of the strictest gun control laws anywhere. Japanese Prime Minister Fumio Kishida and his cabinet ministers hastily returned to Tokyo from campaign events around the country after the shooting. Abe was Japan's longest-serving leader before stepping down in 2020. U.S. Treasury Secretary Janet Yellen this month will visit the Indo-Pacific for the first time since taking over the department and will use the trip to make the U.S. case for a price cap on Russian oil aimed at reducing revenue to the Kremlin as it presses ahead with its attack on Ukraine. Yellen will address the economic and humanitarian challenges wrought by Russia's war in Ukraine as she represents the U.S. at Group of 20 finance minister meetings on Indonesia's resort island of Bali and makes additional stops in Tokyo and Seoul, South Korea. Yellen has been a critic of China's economic relationship with Russia, urging China to use its special relationship with Russia to persuade Russia to end the war in Ukraine. Unlike the Group of 7 finance leader meetings in April, the G20 will involve participant countries that are not united in taking action in opposition to the war in Ukraine. China, India, South Africa, and Brazil have largely resisted signing on to efforts by the U.S. and its allies to punish Russia for its invasion. Russia is expected to participate as well. Diplomats from the world's richest and largest developing nations struggled to find common ground over Russia's war in Ukraine and how to deal with its global impacts. At talks that were knocked off balance by 2 unrelated and unexpected political developments far from the Indonesian resort Bali, where they were meeting, Group of 20 foreign ministers heard an emotional plea for unity and an end to the war from their Indonesian host. All the main players were there, marking the first time since Russia's invasion of Ukraine that U.S. Secretary of State Antony Blinken and Russian Foreign Minister Sergei Lavrov have been in the same room at the same time. The meeting opened only hours after British Prime Minister Boris Johnson announced his resignation, prompting his Foreign Secretary Liz Truss to depart, and was just underway when former Japanese Prime Minister Shinzo Abe was shot. Metro Plus, Hong Kong's weather. Becoming cloudy with a few showers and isolated thunderstorms. The minimum temperature will be about 28 degrees, hot with sunny periods during the day tomorrow. The maximum temperature will be around 32 degrees in the urban areas and a couple of degrees higher in the new territories. Moderate east to southeasterly winds. Relative humidity stands at 78%. For the outlook, fine and very hot in the following couple of days. And that's the weather from Metro Plus, your Connect. Since the Hong Kong national security law came into effect, Hong Kong's financial market and economy have remained vibrant, and Hong Kong's unique position as a gateway to the Greater Bay Area and the mainland market, and our sophisticated connections with the world have continued. The Hong Kong national security law, from order to prosperity, ensuring one country, 2 systems. Metro Plus AM 1044 presents John Bon Jovi on Life. Life is for the living. You have to make the most of it. On Family. Live your life with your family, with your friends, with your music. But always live your life without drugs. Because living your life with drugs means you have no life at all. Life with drugs. No life at all. Yay! 7 minutes past the hour of 9. Okay, mga pagbati muna natin.
sa mga kasamahan po natin sa gabi kina nito. Rita, kay Van Gabriel, si Netsky. Bah, nagsabay yung kanyang account. Hi kay June, kay Paano yun? Solvic. Paano yun? Dalawa, siguro. Tapos si Maria Fe, si Grace Libuit. Sabi niya, from Sciences Park, typo. Nakapag-bike ako doon. Really? Yeah. Mag-bike nga tayo doon once. Sige, Ha? let's go. Doon lang sa area. So, dadalhin natin yung bike doon sa may Sciences Park. So, doon tayo But you can mag-bike. rent there, di ba? Oh, pwede. You can rent bikes there Oo. sa Science Park or you have to rent sa Shatin? I think sa Shatin. We came from Shatin eh. So you have to bring the bike to Science Park. Oo. So anong stop yun Yung sa Science, Science Park? Di ko na Wala maalala. namang Science Park na stop Wala. So, you have to go back. Okay. Anyway, Si si Netsky, si Dea, si Teresita Rojas, si Shoni. Sabi niya pa shoutout sa Noches Delgado family. Sa Washington, Makati City. What? Washington Street, Makati City. What? There's a Washington Street. In Makati? Yes. Washington Street. Yeah. Interesting. Di ba? Bakit? I don't wanna know na. Okay. Baka kung saan na naman mapunta yung usapan natin. okay. Kay Vilma, kay Janet, kay Vilma, kay Nina, kay Vilma. Dami niyo namang Vilma. Kay Maria, kay Lucy, kay Jo, kay Ellen, kay Ernilus Lucy, kay Chris Rodriguez, kay Fershaline, kay Teresa, kay Marivic, kay Mary Ann, Mary Jane, kay Vivian, kay Renlyn, kay Val, kay Jojo. Sino pa ba nandito? Si Tita Emmy, mag-bike daw sa typo. Ay, kay Sasama ka, Tita Ems. Kay, Meron bang rentahan ng bike sa Typo? Meron, ano? meron. Meron Oo, din. Meron din. Sige. Oo. Si Tita Alpha din, sa Shatin, biking tayo. Wow, eto na naman tayo. Nagpaplano Oo, na naman nagpaplano tayo. na naman tayo. So, ililista natin yan. Beach. Ano ba yung, beach first? Oo, beach ba? muna. Eh. Really? Beach and barbecue yun eh. Okay, and then? Tapos, mag-Europe trip. Ha? Kailan yung Europe trip na yun? Yun ang magandang tanong. Si Tita Edna kasi nag-i-invite. Okay. So, Europe trip. Tapos ngayon, magbabiking. Wala ako nun, ano? Wala ako nun. Hindi. It was also during that day. Okay. Oo. So, ngayon, bike. Okay. Merong nagtatanong dito. Let me just, bago tayo, before we change topic, no? Oo. Gusto ko lang pong bigyan ng pansin nito. Yung specifically yung... itong sinabi ni ano. Nasaan na ba yun? Sino yan? Ito, si Rita. Ano sabi ni Rita? Gumalal, di ba? Madami kahapon nagka-problema sa e-registration. Isa na po ako doon. Yung desktop nila po ay, yung keypad na nga, di ba? Yung sinasabi. Okay. Let me just make it clear. Doon sa mga taong nag-a-attempt na pumasok sa e-registration, I would suggest sa inyo, right, that because it is not phone-friendly, na ilista nyo po before you even input the data. Specifically, ha? Meron Ito. kayong kodigo. Okay? Specifics. Passport, right? Name, passport, time of issue ng passport, Birthday. time of expiration ng passport, birth date, and I don't know what other, basta yun yung 5 na yun. Ha? Yung major. Please make sure na bago ho kayong mag-click ng next or finish or done, please review it again. Kasi yun po yung doon po nagkakaproblema. Kaya yun po yung hindi nyo po mai-edit. Yung place, yung time of departure, right, ninyo, based on your ticket. Yun, pwede ho yung, pwede nyo pong ibahin yun. Okay? Nagkakatalo lang po kasi yung e-registration. Also, when you are not signed up with the same employer. Kasi kung nag-input na kayo dati, same employer, so madali lang siya. Because it's a continuous process. Pero kung bago na yun, then may mga patakaran po sila na kailangan nyo pong ilagay. So, as I said, do not just press OK, done, finish, go to next. Double check-ins, triple check. check-ins. Lahat po yun. Check-ins, check-ins.
Ayan, sabi nga ni Tita Baby, hindi rin siya iOS friendly. Totoo yun, totoo. It's not, whether it's Android or Hindi siya phone iOS, friendly. full stop, hindi siya, phone friendly. No? So that's the difficult part. So ang gagawin lang po natin is to make sure na again, be patient. At kumalma ho kayo. Wag ho yung mauuna yung sakit ng, hindi ko naman alam to eh. Ayan. Pag gano'n na ho tayo, lahat po na mangyayari, talagang hindi nyo malalaman. Naalala ko tuloy yung nakausap nyo yung one time. Sige. Diba yung parang sabi niya, she was also trying to input online. Sobrang frustrated niya. Ayaw talaga eh. Tapos kinausap nyo, tapos umiyak siya, kumalma na siya. Tapos nung trinay na niya, okay na siya. Correct. Ganoon, iiyak nyo daw muna. Hindi, joke lang. Pero kalma. Itawag nyo na muna sa akin, paiyakin ko muna kayo. Ayun, effective yun. Effective yun. Oo. Diba? Para lumabas po yung tried sama and ng tested loob po nyo yun. Hindi. Ouch! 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 Tubig ko yan, Mike. Drum ang kailangan ko, drum. Kailangan ilublub ako. Oo. Di ba? What I'm saying is, be careful lang talaga. Yes. Okay? Be careful. Basta any site that is concerning Filipino sites, please. Which I find fascinating Sige. Now, once it comes to mga important na pag-i-input, hindi tayo careful. Pero kapag yung parang parang... Pag Marites, tsaka Marisol. Grabe, galing. Walang problema tayo. Amazing. Dapat baliktarin natin. Sabi ni ako lang to. Oo, ikaw sige. lang yan. Ikaw lang yan, ha? Ikaw Sige. lang yan, ha? Sige, ano sabi niya? Karamihan pa po na maling na fill up ang mga kababayan natin na nakasabayan ko nung umuwi ako yung date of departure. Yes, exactly. Kasi nilalagay nila yung departure nila dito sa Hong Kong. Pero ang dapat po na ilagay is yung departure sa Philippines pabalik ng Hong Kong. Kasi hindi naman chine-check yun Hong Kong eh. Like what I'm saying is mahilig po tayo in any way, ha? Sabihin ko lang po sa inyo nito. And that's one of the reasons why you have to be careful in shortcutting things. Kasi mahilig tayo sa shortcut. Even when we read instructions, we don't want to read instructions. We want to parang ako yun. tayo. And that's like reading a novel. Tinitingnan yung back page. Yeah, totoo yun. Bago nila basahin lahat. Yeah, that's true. Right? They're thinking na makukuha na nila lahat ng information at the back page. Actually, hindi siya. So, minsan, yun din ang frustration ko po sa inyo. Not that I don't want to help, but there are certain frustrations that I have when you send something on paper. Yeah. Nagte-text ko kayo. Kuya Mike, pwede ba ng ganito? So, yun yung question. Hindi ko ho alam yung punot dulo kung saan ho kayo nagmumula Diba? So, I cannot answer that question without knowing kung ano yung pinagmulan nung question na yun o saan nagmula yung tanong na yun. Ngayon, ganito yan dapat. So, kung ganun, may question kayo, dapat, Kuya Mike, uuwi kasi ako ng ganito. Yes. So, ngayon, nag-apply na po ako ng ganito. Pero, parang ayaw, pwede bang ganito na lang gawin ko? Correct. Yun. Pero meron yung iba na parang, kasi meron yung ganito, tapos magba-backstory pa yan. Yon, hindi ko na kailangan yon. Yun, kaya humahaba yung usapan. I don't need the backstories. Pero wala nang connect yun. I need the specifics. Kung anong gagawin nyo at bakit nyo gagawin. Let me just set this question to you. Ito. Meron tumawag sa akin kanina, and I'm sure she's listening right now. I will not mention your name, but the situation that is this put me into this conversation kanina was really staggering. Okay. So, meron siyang, sabi niya, Kuya Mike, yung amo ko, gustong, binibigyan ako ng, notice. let's say, binibigyan ako ng leave. Okay. Pero gusto niyang idagdag yung leave na doon sa, yung katatapos ko ng kontrata. So, my question kaagad is this. Pag ilan nyo na pong kontrata? Because I wouldn't know how much days you have
kung anong kontrata na meron kayong ngayon. Oo, kasi And I nagdadagdag don't know siya. how much, the only way that I can find out kung ilan po yung Leave nyo araw pa. doon sa kontrata na yon, if you tell me pang ilang kontrata nyo na po yon. Okay? So this is what I'm trying to say. So nalaman ko na lang, sabi ko, pang ilan na ba? 3 kontrata na ho. Pero 3 kontrata, okay. So pang ilan na ang iyong paglalagi sa kanila? Yun na nga ho. Hindi. Yung sinasabi mo sa akin kanina, yung 2 kontrata na yun, saan ba yun? Dun sa una, sa pangalawa, sa pangatlo, o sa pang-apat? Oo. Oh, so doon lang tayo, hindi na tayo nagkakaintindihan doon di ba? Oo. So there are certain, let me just bring this up to you. So sinabi ko sa kanya, meron kang 16 dito, may 18 ka dito. If you put that all together, lumalabas siya ng mga 30 plus na siya. yeah. 34, di ba? 34 days. O ano nangyayari? Hindi ayaw niya po ibigay pa sa akin. Okay, so anong frustration? Hindi, gusto ko hong umuwi. Okay. So kung gusto niyo pong umuwi at na-frustrate kayo sa amo ninyo, you have the legal right to go home. Yeah. And you have the legal right to terminate. Oo. Okay? Ano yung bottom line ko dito? Yung sa kanya kasi sabi niya 7 years na siya. So we all know why she's staying. Why is she staying? Dahil sa long service. Most, yes. Correct? But honestly, if you fully focus on the long service and the kaching-kaching, then most often than not, do you understand that mas mafo-frustrate kayo and you won't have any peace of mind because you're so much fixated on money. Oo. Right? Gayahin niyo si Kuya IT. Oo. Sabi niya, meron May na akong bahay trabaho siya. na ako Oo. Di ba? So wag ho natin ilagay yung sarili natin doon sa sitwasyon na naggalit na galit tayo, frustrated tayo dahil ayaw ibigay sa akin to. Kung alis naman ako dito, hindi ko makukuha yung long service ko. Okay, nandun na tayo, pinaghirapan mo yun. But at the end of the day, would you want to be working on a job that frustrates you and at the end leads you to what? Anxiety, depression? Oo. And insanity. Siya yun. Unless you're me. I've always been Oo, insane. di ba? That's Kasi true. hindi talaga tama eh. That's true. Honestly, hindi siya tama. Okay? Then, ito pa sinabi niya. Sabi ko, hindi, kasi gusto ko na talagang umuwi eh. Kasi ilang taon na rin po ako hindi nakakauwi. Then I said, you have the option to say, Sir, ayoko na. This is my 1 month's notice. Hindi ko. Then go, di ba? Yeah. Second, tinanong ko, ilang taon na ba ang ano nyo? Ang amo nyo? Di ba? Sabi niya, 80 na ho yung lalaki, 70 yung babae. If you look at it, kung ako yung nandun sa kinalalagyan niya, 70, 80, uuwi ako. Kung tamaan ako ng COVID ngayon. Oo, paano sila? Exactly, di ba? Oo. So, hindi ho ang responsibilidad natin sa trabaho natin varies. Oo. Depende ho yun doon sa sitwasyon natin. We understand na may instances na sasabihin namin sa inyo na please do take care of yourself, think for yourself. Yes! Pero hindi lagi na ikaw. Kasi minsan yung mga decisions natin will affect the people around us. Like Agree. in your situation, yung mga amo nyo, mga alaga nyo, 'di ba? Yung mga kapitbahay nyo, mga kamaritas nyo dyan. And it just, ano siya, parang, ang buhay kasi parang domino yan eh. 'Di ba? When we put it all May together, ripple effect siya. pag tumama sa isa yan, sa lahat yan. Oo. Everyone gets hit, 'di ba? Depende na lang yun which part of the, if nung tama sa'yo, Oo. closer ba siya doon sa main na nagumpisa or further siya? Pang ilang ka sa sa Correct mutual ka dyan. friends. Sabi nga dito ni Tita Alpha, dapat tinatanong mo, Kuya Mike, Name ng IT para after 1 week, tinawagan mo ulit. At siniguro kung nandun pa siya. Pero tama yung sinabi ni Tita Baby dito. Basahin mo yung sinabi ni Tita Baby. Sabi niya, ganito kasi yun. Yung di ko maano. Tapos inano ko, ayaw umano. Inano ko na lang. Yun. Parang ako You yun. know, I tend to sometimes, Basta yun.
Yun na Diba? yun. Ito pa yung matindi. So we were talking. Eh. Then I was talking and talking. Yung pala, pinatay niya na yung telepono. So ako naman sabi, then she responds to me and says, thank you po ah. At least nag-thank you. Oh, sa text na. But yung sinasabi ko po sa inyo, I would like to apologize to those people who sometimes hear certain things sa akin na ayaw nyong marinig. Pero kailangan nyo marinig yun eh. Okay? Because you always come to me when, siguro, pupunta kayo sa akin, gusto nyo marinig. Yung gusto na, nyo marinig. Isa yon. Pangalawa is gusto nyo marinig yung na kumampi ako sa inyo nang dahil doon. Hindi ho ako kakampi. Kasi number one lang sasabihin ko po sa inyo, is hindi ako pwedeng kumampi dahil hindi ko po alam ang Yung kwento punot ng dulo. kabila. Yeah. He's only seeing one side of the Exactly. story. 'Di ba? Oo. Bilang Pilipino, hindi ko rin naman pwedeng sabihin dahil Pilipino ka, Pilipino ako, kakampihan kita. The customer is never always right. Correct. Right. So I can only say this. Kung gusto nyo pong makakuha ng vital information na tama, open your mind pa rin. Dito pala. 'Di ba? Open your mind. Na pag tumawag po kayo sa mga taong hinihingan nyo ng tulong, bukas yung isipan nyo. Kasi at the end of the day, tandaan nyo po yun, the influence of the person na nagpapayo sa inyo is just part of the equation. Kasi at the end kayo. Kayo rin magdidesisyon. Kayo magdidesisyon eh. Ikaw ang magdidesisyon, hindi po kami. If sinunod nyo yung advice, thank you. If hindi nyo sinunod yung advice, thank you din. Yes! Kaya nga ako, sinasabi ko lang, I always, most often than not, I always end the conversation. At the end of the day, ikaw magdidesisyon. Bahala dyan. Yes. Right? So whatever's favoring you, whether sundin nyo yung payo ko o hindi, o payo namin dito sa stasyon, ikaw pa rin ang masusunod at the end of the day. True. Okay? Okay. So tuloy-tuloy tayo sabi nga dito ni Dea, sabi niya, basta lapit na po ako umuwi. Bahala yang si COVID na yan. Basta wag kakapit sa akin. Well, that's true. just protect yourself. Be wary lang about the new variants variant. of BA4 and 5, no? Specifically 5. Dahil hindi lang siya clingy. So it can hit you, it can go away fast, but it can reinfect you. Oh, shocking. Yes. Okay. So ingat lang po. Specifically, the numbers in Metro Manila in the Philippines is rising up then. Okay. Okay. So ngayon, ang sabi namin kahapon, abangan nyo today. Dahil, eto, sa mga bago, most probably hindi nila kilala to. No? So we will reintroduce him to you sa mga bago natin and sa mga nakasama na natin for a long time, nagbabalik. Ang inyong favorite, ano yung sinabi na? Foodologist. Foodologist. Pero this time, hindi siya foodologist. Actually, jack of all trades siya. Yes. This time naman, host naman siya. Dahil meron siyang kinausap. Ngayon, dito sa interview na to, pakinggan nyo mabuti dahil may instructions dyan. Dahil nakakatuwa at dahil summer na. Yes. So, if fit po ito sa summer. Yes. Right? Fit po ito for you to be able na makisawsaw. Makisawsaw o kung may gusto kayong matutunan and first time yung gawin. Never nyo pang na-try siguro. I like that. Diba? First time yung gawin, eto. Eto, So, pakinggan nyo at panoorin ang interview ni DJ The Big J. Hi guys, and welcome sa PTS Online. You've got me, DJ The Big J, once again. Nako, every time you guys see me on PTS dito sa ating official fan page, I bring good things, ika nga. It could be merch, it could be t-shirts, it could be food, it could be a new joint. Basta sa tingin kong magugustuhan ninyong mga kabadis, talaga namang ihahatid natin yan sa inyo dito sa ating PTS Online. And this episode, it's such a privilege because I will actually share with you something. Ito ay isang pwede nating gawin, especially during this hot summer. Kaya naman ako, without further ado, I'd like to introduce to you ang aking guest dito sa ating episode na to, Miss Allison Ta. Allison, hi! Hello! Okay, so Allison, I'd like to ask, what do you do for a living?
So I'm a swimming instructor, and I Okay. have my own swim school called Alison Tam Swimming. Okay. And we teach babies, we teach kids, and we teach adults. So, you've been an instructor for how long? Around 6 or 7 years. 6 I or don't 7 remember. years? Yeah. Okay. Now, I'd like to ask, how did you start with the sport? How did you end up being an instructor, a swimming instructor? So when I was younger, I swam competitively for Hong Kong from quite a young Okay. age. And then I moved to the UK when I was 14. And I still swam a bit, but then not as much. And then I started to work, and then I didn't like even touch the water again until after I gave birth about 6 years ago. So it was actually during when I was pregnant that I started teaching swimming again because I was kind of in between jobs. And Okay. a friend of mine asked me to teach him how to swim. And then as I was teaching, I wanted to, I really enjoyed it. So I wanted to be in the water more and more. And then I just started building up my client base then. Okay. And eventually, I started putting all my clients into groups, and I just started school. It actually happened organically. I didn't really think to start a swim school. It just so happened that I got more and more students, and then I had to set up more and more classes. So, do you do this full time, or I do it full time. Wow. I do it full time, yeah. And so you teach every day? Is it At the an everyday moment, job, or- I'm teaching every day. Yes. Wow. So Monday to Sunday. But some days I have less lessons, and some days I have more. Now, you actually said that you represented Hong Kong swimming Yes. before. Yes. How did that feel? I mean, wow, it should have been I mean, it was great. It was a long time ago, Was it so awesome? I mean, it was really good. It was. It's just something that happened. I started swim training, and a lot of it is more of the parents pushing you in different Right. directions. So it just so happened, and then I just ended up training a lot, and yeah, winning the competitions in Hong Kong, and it was great fun. There was, as a team, you're with your teammates all the time, you train all the time. So that was pretty much my life. I just trained in the morning, then I would go to school, then I would train after school, pretty much 6 days a week, and then you don't really think about anything else. It just sort of happens. So you're a mom now? I'm a and mom, yeah. How many children do you have? I have one daughter. Oh, lovely. she's I bet 6. she's really good in swimming too. I wouldn't say she's really good, but she really enjoys it, so that's okay. And she's water safe, so that's important. Now, how do you find it hard to juggle between mom and being an instructor, time management wise? Do you find it challenging sometimes? I don't try to juggle. I just kind of try to do what I can. But I mean, I'm pretty much working all the time. So there's always some admin task that needs to be done after I actually teach. And then in between, I try to take time out, to send my daughter to the school Mommy bus, Denise. pick her up, try and do different activities with her. Yeah. Okay, so basically we have Alison Tam in our program, PTS Online, because she is actually offering domestic helper courses. And when I saw the post, I got really interested, and I really wanted to speak to Alison in person because this is really interesting. Can you please tell us a little more about your courses? Okay, so the domestic helper courses, we started them because we got a lot of requests actually from employers, and I found that the energy that the ladies bring was really, really good. And it was very enjoyable, and you can see how much enjoyment they get out of the course as Right. well. So it's been through a few different incarnations, and
in its current format, we have a basic course, which is 4 weeks long. And in that course, they learn all the skills required to learn proper strokes. So they learn how to float on their front, on their back, how to exhale in the water. We do some diving so that they can retrieve things from the bottom of the pool. And the whole purpose is to make them feel more confident in the water. That is so cool. You have like activities. Yeah, like there's retrieving items. yes, under there's the water. different objectives throughout the whole course, and then level 2 is where they learn proper strokes. So the first 2 strokes that they learn together is front crawl and backstroke, and that Okay. is a 6-week course, because to learn front crawl properly and to learn the side breathing actually takes quite some time. And you know, you may have to repeat that course actually, because the side breathing get is not used to it. easy. Yeah. Right, right. So, okay, so this course is actually being offered to domestic helpers, and how much do they cost for the course, for the whole course? Let's say the beginner course. So the 4-week basic course is $800, Okay. and that includes 4 sessions. And the 6-week course is $1,200, and it's 6 sessions. Yeah. Right. So it's just it averages out to about $200 per session, but you have to book in full, of course. Right. Are there any requirements with regards to, you know, the COVID restrictions? Do they have to be vaccinated before they can actually take part in the course? or- Yes, they have to be Okay. vaccinated because you need to have your vaccine pass to get into the pool I see. itself. Yes. And where does the weekly courses conducted? At the moment, we have one running right now at Kennedy Town swimming pool. That's the big oval. Yes, structure? it's the new. It's a very modern structure. Right. It's a very beautiful pool. Okay, it's at Kennedy Town, and it's it's accessible by tram and bus and MTR, yeah. Right. Okay. And how do they get in touch with you, just in case our viewers or our listeners are actually interested in being part of the course? So you can follow us on Facebook, and the handle is Alison Tam Swimming, or you can just go directly to our website, alisontamswimming.com, and we have all the courses listed on the website, and I will also post it onto the Facebook page. And once you sign up to the website, whenever there's a new course that comes out, I will send out a newsletter to update everyone. And then you can just quickly book online, or you can just send us a message. So right now, are your courses full already, or are there? We have a new one Spots? starting. We have a new basic course and beginners course starting very soon. They are not full yet, but they do get full very quickly. So you need to book soon if you want to join. Okay. So lastly, I'd like to ask Alison, being a pro, what are the do's and don'ts of swimming? Like really, you know, because there's a saying, like my parents actually always tell me, do not eat before you hit the water. Is it really true that we really must not eat before we do? No, I mean, I think it's just like any other exercise. If you eat a big meal before you Right. go in, you're not going to feel too comfortable, but it's okay to eat before you go in. I have eaten before I've been swimming before, but you're probably not going to feel very comfortable. Right. So some don'ts is don't not learn to swim. Exactly. So learn to swim. Well said. I think the main thing about swimming is, although it's very hard, is try not to panic in the water. Right. Because once you start panicking, then that's when you're going to get in trouble in the water. Right. Yeah. Right. So there you go. Learn how to properly swim with, of course, Alison Tam. Check out their page. What's your official fan page?
well, I wouldn't say it's a fan page, Official page. but Alison Tam Swimming. Alison Tam Swimming on Facebook. On Facebook, yes. And the website is the same. It's AlisonTamSwimming.com. Okay, there you go. Do you have any WhatsApp numbers or telephone numbers? Or just No, the send a best message? is to contact us via the website. There's a little form down at the bottom of the website. And also our email address is inquiries@AlisonTamSwimming.com. All right. But yeah, those are the best ways to contact us. Or you can message us on Facebook too. Awesome. Alison, thank you for being part of the program. And yeah, we look forward to being part of the course. Yes, good. I Thank might you. actually sign up. Thank you so Please much, do. Alison. Thank you very much. Bye. Yon. Yeah. Interested ako. You really? Yeah. Well, anyway, the Hindi, only pero thing... meron na akong teacher. May teacher na kagad eh. No? Hindi, pero ito talaga para sa inyo. Okay, Oo. so I believe that there is an opportunity for one of you To actually be able. be able to take the course for free, Yes. right? And the course begins on the 17th. Oh, that's Sunday. That's a Sunday. So that's a Sunday. Ngayon, na-mention kanina, you have to go to the website. It's AlisonTamSwimming.com. And then you go down to the section where it says Get in Touch. Okay? So there, input nyo yung first name, last name, email, phone number, address, and then yung message nyo. Ngayon, ang gawin nyo is sa first name, i-add nyo yung PTS. Okay. Okay, so add nyo yung PTS. Ano yung tawag dito? Logo? Hindi, Oh, yung- open close parenthesis. Ayun. Tapos PTS. After ng first name nyo. Para So, ma-identify ni lalabas Allison. doon, let's say, DJ Jin. Oo. Open, PTS. close. Yes. Ganon. Tapos after, para ma-identify ni Allison na galing dito sa ating video. Tapos, dun sa type your message, give a reason bakit ikaw ang kailangan niyang piliin para sa swimming course na yung... Uy! Galing Oo, Parang... ako ang, ano yun, first name, DJ Jin. Oh no, DJ Jin. Open, PTS. PTS. Close, di ba? Tapos, last name, G. G. Okay. Email, 1234 at 456.com. Okay. Ano yung nakalagay yan? Address. Address? Phone number. Phone number. Phone number. 6641. 6641-8811. Okay. Pero huwag niyo bigay yung number Hindi, namin. wag namin. Yung number nyo para Number makontak nyo, kayo. Ang address, Whampoa. Garden. Hong Boat. Kong, Kowloon. Yan. And then, Tapos, type your message. Yun. The message is yung bakit gusto mo Bakit? Tell Allison why she needs to choose you for the why swimming are you the course. best candidate for this Free. free swimming course? Yon. Okay? Ay, nalagay ko doon, because I'm a sinker, Oo. but I'm a fighter. Try nyo. Sige, tingnan Sige, natin. tingnan natin. Tapos bukas. So, you can do it now. You can do it after 20 minutes. And she will choose Pag it for nilagay ba tomorrow. ng PTS may discount? I don't know. We don't really know. Hindi. Ang ano dito is to get the free course. That Yun. one. Oo. Ang discount, we don't know. We don't know. Oo. So, Never know. this is an opportunity for one of Pero you. ilan ba per class? Hindi ba nabanggit? Hindi naman Hindi nabanggit. nabanggit, Pero ano? mabilis kasi siyang ma-full. Oo. And malamang kasi limited yan eh. Tsaka hindi naman ayaw nyo rin naman na marami dun sa klase. Oo. Kasi gusto nyo matuto. Yes. So, it's $800 per 4 weeks, di ba? For a Yes. month. Di For ba? four, So, beginners ano siya? yun eh. Lahat naman kayo dadaan ng beginners eh. Di ba? Tapos So, yung 6-week course is 1-2. is 1-2. Yeah. Oh, yun medyo ano na siguro yun. Advanced na yun. Or kung gusto mo lang mag-practice pa ng 2 more days. Yes. Ganun. O nga, no? Diba? Oo. Pero that's ano it's sa akin, it's a whole great ano. Okay? So, ulitin natin ha. Saan sa Facebook po yan? Hindi po. Sa website. Please go to the website at AlisonTamSwimming.com. Okay? Sabi ni Dea, nalusot ko ba daw yung joke na yun? Oh, hindi joke yun ha. Totoo yun. yun. Kasi Legit yun. there's 2 types of swimmers eh. There's the floaters and the sinkers. Oo. Di ba? Ako yung sinker. Oh, yun ang sinasabi ko kay DJ Jin, di ba?
Oo. I'm a sinker but a fighter. Yeah. Ibig sabihin nun, kahit na lumulubog ako, lumalaban ako. Yun. Mas maganda pala pakinggan pag Tagalog, no? Oo, parang weird kasi kapag Lumulub- Hindi, ulitin nyo nga. Ha? Sige nga. Lumulubog ako. Okay. Pero, lumalaban ako. Oh, okay. Sige. Ay, sabi ni si isa sa mga, isa sa mga gustong, tawag dito? Isa sa mga nag-aral na kay, Allison. Si ako lang to. Yes. 10 po kami ngayon sa first batch. Allison tuloy. Allison. Ako to. Tawagan mo nga kami 6641-8811. Okay. Call us up now. So go to the website, okay? At kami babalik. Babalik po kami. Tawagan mo ako ha para mailagay ka namin sa sa radyo. And let us find out kung ano yung experience mo na. Why not? Coconut? Walnut? Choknut. What's up? Metro Plus, Hong Kong's weather. Becoming cloudy with a few showers and isolated thunderstorms. The minimum temperature will be about 28 degrees, hot with sunny periods during the day tomorrow. The maximum temperature will be around 32 degrees in the urban areas and a couple of degrees higher in the new territories. Moderate east to southeasterly winds. Relative humidity stands at 78%. For the outlook, fine and very hot in the following couple of days. And that's the weather from Metro Plus, your connect. The Diploma Yi Jin program is now open for enrollment. It is comparable to Level 2 standard in the Hong Kong Diploma of Secondary Education examination in 5 subjects, including Chinese language and English language. The Diploma Yi Jin is also a qualifications framework Level 3 program. It gives you a recognized qualification to further your studies or apply for a job. Visit yj.edu.hk for program details. Para sa inyong kuro-kuro, opinyon at katanungan, tawag lang sa 1-834-100. 1-834-100. Pwede ring i-text, WhatsApp or Viber sa 6641-8811. 6641-8811. O di kaya pwede rin sa aming messenger, PTSHK. That's PTSHK. Isama na rin nyo ang aming email, ptshk1044@gmail.com. ptshk1044@gmail.com. Siya nga pala, check nyo na rin ang aming Facebook community page, facebook.com/PinoyTayoSanman. Balik po tayo sa ating programa, 9:44. Yes. So, Malapit ayan na kaming na. matapos. Makakapag-iyon pa kami. Siya. Ano bang mabibili niyo sa iyo? Wala nang tinapay. Bakit tinapay lang ba pwede kong bili? Usually, yun yung binibili niyo. Pinahamak ako. Binenta mo ako. Sobra ka. Antindi mo. Ganyan ka pala. Kasi so far, yun naman talaga yung lagi niyong binibili kapag gandong oras. Naiyak. Ay, Hoy, wala pala hindi akong naman- tinapay. Hindi naman tayo lumalabas ng ganitong oras. Diba? Hindi, yung before ng show. O pag before ng show. Hindi tayo nakalabas before the show. O, malay ko ba kung may tinapay po kayo? Tinapon ako. Tinapon ako. Ang tindi mo. Okay, nandito na yung caller natin. Caller. Hello. Caller number 1. Hi. Dito pala siya. Ako lang to. Ako lang to. Okay. Yan. Anong pwede naming itawag sa iyo? Ako. Ems na lang po, Ems. Ems. Layo naman ng ako ito, tapos sa Ems. Wala man ng M dun sa ako lang Ems to. po yung naka-enroll doon kay Miss Allison. Oh, okay. Sige. Okay, hi, So, Ems. ano ka? Sinker ka ba o floater ka? Stinker. Bali, sinker po. Para kasi DJ Gino. Oh, lumulubog din siya eh. Sinker din po, pero ngayon, medyo nagpo-float na po. Yeah! Medyo nagpo-flow. Gusto ko Sige, yan. pang ilan, Ems, pang ilang, ano ka na? Ilang, Bale, ilang episode? yung basic course po kasi composed of 4 weeks, 4 Sundays po siya. So, ilan oras yon? 1 hour po. Okay. So, hindi ka ba kinabahan at sumali ka kaagad? Medyo nung una po kinabahan kasi yun po kasi yung problema ko pag lumalangoy, talagang sinker ako.
Hindi ko po alam paano So, lubog. okay, i-describe mo sa kanila doon sa mga hindi kasi yung iba hindi nakakaintindi kung ano yung sinker eh. Di ba tama ako doon? Sinker siya. Opo, So, ano yung nasa feeling way ka mo? po talagang lulubog ka, pero kay Coach Baron, tinuruan po niya kami ng proper breathing at paano po yung proper way kung paano po tayo magfo-float. Yun. Breathing talaga. Breathing, ha? Pinag-usapan namin to ni Opo, Kuya Mike kasi- before eh. Kaya po tayo nalulunod kasi naubusan po tayo ng air sa loob. See? Kala ko marami na akong Okay. air. So, ilang taon ka na dito, Ems? Bale, 4 years na po. 4 years. Okay, ano ka naman? Nung nalaman mo yung tungkol kay Allison, Bali yung amo ko po yung nag-ano sa akin kasi lagi pong problem yun pag may activities yung alaga, hindi ko po nasasamahan. doon sa paglangoy. Opo. Oh, so ngayon, exception to the rule ka na ngayon. Galing, ha? Opo. So nakaka-float ka na ngayon. Opo. Bali, sa Sunday po, last na po yung 4 weeks na basic course and then nakita po ni amo na starring yung mga face namin doon sa ni Sa Miss Facebook. Allison, Sa sabi niya. Facebook Gusto page. ko ba Isa ulit? ka ba dun sa mga Bumubog nandun ko sa website? level 2, sabi niya. So isa ka rin daw doon sa nasa website. Opo. Okay. Aha. Taga saan ka sa atin, M? Sa Pangasinan po sa Pinas. Saan sa Pangasinan? Daming beaches dun ah. Po, Bulinaw. Yun Sa mga- Bulinaw, ang daming beach doon. Hindi ka marunong lumangoy? Ano nangyari Sa sa... dagat, hindi marunong lumangoy. Nakakahiya. O hindi nanggaling sa amin yun, ha? Nanggaling sa iyo yun, ha? Oo nga po. Lagot! Okay. So ngayon, ano ka na? Yung confidence mo, Yes. ano ba siya? Nakadagdag ba siya sa confidence mo? Aside from yung sa paglangoy? Opo. Wow. Okay. Kaya naman pala ang tawag mo sa sarili mo, ako to. Ako lang to. Oo, kaya ko pala, yung ganun. Ay, gusto ko yan. Ako lang. Okay. Nakaka-inspire. Okay, nakaka-inspire. Kuya Mike Kaya bukas. ko, kaya nyo rin, ganun. Okay. So, ano yung ma-advise mo ngayon sa kanila na yung sa experience mo sa pagtuturo dyan sa kay Allison? Oo. Basta makinig lang po tayo sa coach. Yun po yung, talagang ititrain naman po tayo ng coach eh. Okay, so sa ganong sitwasyon, hindi ngayon magtutuloy ka pa ba doon sa advance na? Opo, bali naka-enroll na po. Ang galing! Kasi si Amo naman magbabayad. Si Amo ba bang magbabayad? Opo. Oo, kaya Nasa na. US po sila. Tagabantay lang ako ng bahay ngayon. Naku, saan ka ba dito? Saan ka ba dito? Nasa saying pool lang po, kaya sobrang station lang Sobrang po sa akin. sobrang lapit. Opo, walking distance lang po. Oo. Hindi ka na matatraffic. So pagkatapos ng ilan ba 'yon? Yung ilan mo yung susunod? 6 po. 6? So technically makakasampu ka na. Opo. O pagkatapos niyan graduate ka na, serena ka na nun. Serena na po ako. Magbabalik na siya sa Bulinaw. Oo, pabalik ka na sa Bulinaw. Opo. Ang yabang mo na ngayon pagbalik mo sa Bulinaw. Oo. Siya yung bigla na lang natin Pero makikita medyo sa may beach. fear of pa rin po ako kapag sa malalim. Ay, siyempre, hindi mo naman maalis yun di ba? That's true. Specifically, iba kasi yung lumalangoy ka sa swimming pool at iba rin yung sa dagat. Opo. Kasi sa dagat Open may water yun. tsaka may undertow yun eh. Yes po. Yun na nga, yun yung tinatawag na undertow. Okay. Oo. O bakit biglang namutla si DJ G nung sinabi kong undertow? Okay. Okay. So, ayan, since ikaw kasama ka rito ngayon, 'di ba? Invite mo sila. I-invite mo na sila. Mga kunyangers na kagaya ko dyan, na mga hindi busy. Every Sunday po siya. Bale, nag-start po kami ng 5. Pero depende po kasi ngayon kasi marami na daw pong ngayon eh. Naka-schedule. Opo. Hmm. Baka sa ibang swimming pool na po yung iba. Mag-wait na lang po kasi nag-i-email naman po sila yung exact na time. Kasi kung minsan pag available yung swimming pool ng earlier time, doon po kami pumupunta. Okay. So, ang gawin nyo lang po, pumunta ho kayo dun sa kanyang Facebook page, no? Yung Opo, Facebook kay page niya, Allison, ano nga? Allison Tam Swimming. Okay. Pero if you want to be that lucky person to get the free course, go to the website allisontamswimming.com, go down, puntahan niyo yung get in touch.
your name, Yung first name nyo, lagyan nyo po ng PTS. parenthesis PTS, tapos email, phone, address, and then sa message nyo, bakit kayo ang dapat piliin ni Allison para turuan. Sabi ni Shoni dito, mataga si Allison sa pagtuturo at napakabait niyang magturo. Ayan. Galing. Opo, pero ang iba po yung nagko-coach sa amin yan si Sir Varon po. Sa mga domestic helpers. Alam ko tatlo, di ba? Tatlo yung mga coaches nyo eh. Tatlo yan sila. Wow. Okay. So, wala kang kasama dyan? Wala po. O, gaano katagal mawawala yung mga Amo nyo? Amo mo. Bali, 1 month pa. Kakatapos ng 1 month nila. Okay. So, nakatingala ka lang sa niyan. Sa kisame. Then, nagpa-practice mag-swimming. Saan? Sa lababo? Sa bathtub. Sabi naman po ni Sir Baron, pwede po kahit sa basin lang, yung proper breathing. Oh, you see? O, di ba? Mag-try na kayo ngayon. Ayaw kayo maniwala eh. Paano yun? Hindi lubog mo. Ganun? Pag blablabla. So, marunong ka nang huminga. Blablabla. Ano ka? Babae? Blablabla. Sirena ho. Huwag lang mag-panic pag nasa water. Huwag mag-panic. Yes. Okay. Tandaan nyo po, para rin nagmamaneho yan eh. You're in control of everything. Yes po. Oo. Kita mo? Sa susunod magdadrive na rin yan. Saan ka nakakita dito kay Emo? Oo. Dati, imagine mo, taga-Bulinaw, taga-kain lang siya nung kung ano yung seafood. Kung anong iiwi ng mga mangingisda doon. Hanggang lang siya, hanggang sand lang siya. Ngayon, marunong na siya. Oo. Nagiging fins na yung feet niya. Little Mermaid na. Sisid na rin po ako. Yon! Dahan-dahan ha. Sisid. May maraming, You will dive. Oo. may ano ka ba? May pamilya ka na? Wala pa? Meron po. Ilan? May anak ka na? Meron po. Naku, tuwa ang anak mo niyan. Marunong ka na maligo. Ngayon sa Oo nga po eh. Mas marunong pa po sila kaysa sa akin. Kita mo yun? Tagatingin lang siya nun. Ay, anak, hindi pa yan, gano'n. Ngayon na, sige anak, saan mo akong dadalhin? Yun. Gano'n na siya ngayon. Okay. Napakaganda pa naman ng mga beaches dyan sa Pangasinan. Opo. Okay. Marami po ngayon. Okay. Ingat ka na ha. Thank you po. Ingat. Thank you, Salamat, Ems. Ems. Ayan. Galing. Sabi naman ni Dea dito, sayang, sana pala nalaman ko agad. 2 months na akong walang amo. Yes. Kaya nga sinasabi ko sa inyo di ba? Lagi ko sinasabi sa inyo na try to find something na hindi nyo pa nagawa. Oo. Yan. Pag-swimming. Yes. Oo. So, after ng program, go to the website, AllisonTamSwimming.com. And then, driver na yan siya susunod, sabi dito. Yun ang sinabi rin ni DJ Jin. magiging driver na rin siya sa susunod. Oo. Di ba? Yes. Pero it's very interesting sa akin. These are one of the interesting things that you can really avail of. I'm actually thinking of medyo mag-settle in lang kami muna. Meron pa kami may mga projects pa kami kasi kailangan gawin eh. But I'd really love to do something that I haven't done before. Which is? I haven't found it yet. I was like, ano naman gusto niyang gawin? si DJ Jin, alam niya yan eh. Kasi ang dami ko na daw ginagawa lagi. Jin, sabahan mo nga ako. Ano po yun? Diba? Let's do this. No, but it's Yeah. something that you really have to find time eh. Yes. Like, parang a break to your routine. Alam mo minsan, di ba, our minds needs to relax from the regular wear and tear. Yeah. Yun yung sinasabi regular na ginagawa natin. So yung wear and tear na yun, para tayong, parang sapatos yan di ba? When we use the same shoe for the same purpose every time, mapupudpud siya. Yeah. So the same way as our minds, di ba? So kung maghahanap ka ng isang, let's say, if you wear another shoe for another purpose, then you're able to relax the shoe that you wear regularly. Tama? Makakahinga yung sapatos mo. Yun. So with this particular thing, it's the same principle. Ganun na yun. Ganun din po yung prinsipyo na yun. So that should allow ourselves to open our mind into the world. 'Di ba? 'Yun. Yung iba, alam ko,
May nagtuturo ng ano dyan, yung ating magiting na photographer. Oh, yeah. Pero photographer siya, pero nagtuturo siya ng gitara. Yes. Sa bayanihan. Yes. Di ba? Yes. Oo. Yun. So, may mga iba naman na may mga hobbies kayo that you're good at. You know what? If you have any hobbies, kagaya sino yung nagtuturo sa atin ng yung Dreamcatcher. Dreamcatcher. Oo nga pala. Okay? Oo. So, our Dreamcatcher, kung ready ka na, Oo, we sabihan mo kami. we can feature you here. Oo. We can bring you over here at i-feature namin ikaw online. Yeah. People can watch Kahit you how to hindi do it. mo na live. Yes. Kung nahiya ka, kahit yung hands mo lang. Di ba? Pwede yun. Ganun lang yun. Di ba? Pero magsasalita ka ha. Oo. Ayun. Pwede din tayo mag-beads. Mag-beads. Ako. Ayun. Si Sa new one. Tita Josie. Cross stitch. Oh, si Tita Lucy yung ano niya, 'di ba? Yung ano niya, yung using recycled paper para gawin grotto. Mini grotto. 'Di ba? Uy. Sino pa yung may mga ano sa inyo, may magagaling sa inyong gumawa ng mga bagay na you'd like to share yung kagalingan ninyo. Yes. Ayan na, mag-tag na kayo, mag-ready na kayo, pumunta kayo sa website. To those who want to learn how to swim, check out AllisonTanSwimming.com. Okay? Sabi ni Virginia Tolado, marunong ako dating lumangoy. Nag-practice akong sa lubluban ng kalabaw. Dati noong bata pa ako, kasama ang mga kapatid ko nakalaro. Malinaw naman yung tubig sa ilog. Okay. Pero ayoko yata tumabi sa kalabaw. No. You never know. Si Leonora natuto sa sapa nung bata. Ayun. Oo. Pero float ako at sink. May mga ganun. Oo. Ako natuto, si ano yun, no? Si Leonora. Oo. Si Mary Ann sabi niya dito, nag-iisip din ako ng bagong activity aside from taekwondo. Ayun, check this out. Ayun, check para it out. maiba. Relaxing din. Actually, ang ganda niya na, because if you take taekwondo, which is you're already good at, Oo. it now sort of tests your ability to be calm in the water kasi hindi ka pa sanay. So gagamitin mo ngayon yung centerness mo Yung of core mo, peace no? doon sa pagiging sa ano mo, ay martial arts professional sa taekwondo. Gagamitin mo ngayon doon sa tubig yun. Oo nga, no? Tapos magiging kang avatar. Sabi ni Shoni, magaling ako magluto. Yun. Mga ganyan. Magaling ka magluto, sama tayo. Let's go. Oo. Kailan mo kami imbitahin? Ako marami po akong nabenta na cross-stitch. Oo. Nag-enjoy po ako. Yan ang gusto Yawn. kong sabihin pag nag-enjoy po kayo sa ginagawa ninyo. Yes. Yan, Okay. si Suzette Relativo. Diyan po kami namamalam. Tomorrow, don't forget, Saturday! Tulog Pinoy, Sabado night, and Power Hits, 7:30 all the way till 10 o'clock with me, DJ Jen. Bye. Bye, guys. Love you guys. Bye. Chicken nuggets.